Sa malawak na lupain ng Hacienda Ramirez, isang tanyag ngunit kinukutya ng iba pang hasyendero, ang nagmamay-ari nito, ay si Mang Ruben. Isang magsasakang piniling manatili sa kanyang mga ugat sa kabila ng yaman, si Mang Ruben ay hindi gaya ng iba. Hindi siya mahilig sa marangyang pamumuhay, hindi siya mahilig magpakitang gila sa kapwa hasyendero, at higit sa lahat, hindi siya naniniwala sa pang-aapi ng mga maliliit na magsasaka. Ngunit dahil dito, madalas siyang minamaliit ng iba pang hasyendero sa kanilang lugar. Para sa kanila, si Mang Ruben ay isang hamak na magsasaka lang na pinalad magmana ng lupa, hindi isang tunay na hasyendero na karapat-dapat sa yaman at kapangyarihan. Bukod pa riyan, tila hindi na rin kinakampihan ng kapalaran si Mang Ruben. Ilang beses nang napinsala ang kanyang mga pananim, minsan dahil sa peste, minsan dahil sa matinding bagyo, at minsan naman ay tila mayroong ibang puwersang sumisira sa kanyang mga maisan, habang unti-unting nauubos ang kanyang kayamanan at pasensya. Isang nilalang mula sa gubat ang lihim na nagmamasid sa kanya, isang matandang kaibigan ng kanyang pamilya, isang nilalang na kayang bumaliktad sa kanyang kapalaran, isang kapre. Tingnan mo nga yan si Mang Ruben, hasyendero raw, pero mukhang mas hampas lupa pa sa kanyang mga trabahador. Tawa ng tawang sabi ni Don Victor habang nakaupo sa kanyang kalisa, kasama niya ang iba pang mga hasyendero sa isang pagtitipon sa bayan. Hindi kasi marunong sa negosyo, hindi marunong makipagsabuatan, akala mo naman maliligtas siya sa bagsik ng mundo kung panay kabutihan ang gagawin niya, sabat ni Don Enrique. Si Mang Ruben, na naroon sa kabilang bahagi ng plaza, ay tahimik lamang na nakikinig, matagal na siyang sanay sa panlalait ng kapwa niya may-ari ng hasyenda, ngunit sa pagkakataong ito, may bahagyang kirot siyang naramdaman, hindi dahil totoo ang kanilang sinasabi, kundi dahil alam niyang kahit anong pilit niyang gawin, tila wala siyang panalo sa laban ng kapalaran. Noong mga nakaraang taon, sagana ang kanyang hasyenda sa Ani, ang maisa niya ang isa sa pinakamalalawak sa buong bayan ng San Marcelino, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, nagsimulang lumaganap ang peste sa kanyang mga pananim, ang dating matataba at gintong-gintong mais ay unti-unting natuyot at naging uod ang karamihan sa kanyang ani. At hindi lang yun, sa tuwing magpapalit ng taon, laging may kababalaghang nangyayari sa kanyang lupain. Minsan, paggising ng mga magsasaka niya, makikita nilang nakatiwangwang at durog ang maraming pananim, parang may dambuhalang nilalang na dumaan at walang habas na nagkalat ng mais sa buong hasyenda. May mga gabi ring naririnig nila ang malalalim na buntong hininga at malakas na pagyugyog ng mga puno sa dulo ng maisan, kahit na walang malakas na hangin. May masamang espiritu ang lupang ito, bulong ni Ka Luis, isa sa kanyang matatandang katiwala. Ngunit hindi siya naniniwala sa mga ganitong pamahiin, hindi hanggat hindi niya mismo nakikita. Isang araw, habang nag-iikot siya sa kanyang lupain, nakita niya si Ka Luis na tila nakikipag-usap sa isang malaking puno ng balete sa dulo ng maisan. Mula sa kinaroroonan niya, narinig niyang bumubulong ito. Alam kong ikaw pa rin yan, tulungan mo si Mang Ruben, mahina na siya. Nagtaka si Mang Ruben, kanino ba nakikipag-usap ang matanda, lumapit siya, ngunit bago pa siya makalapit, nagmamadaling lumayo si Ka Luis. Wala ho yun, Ginoo, may binubulong lang akong panalangin, ito, ngunit baka sa mukha ang takot at pag-aalala. Hindi ito pinansin ni Mang Ruben, ngunit simula noon, lagi na niyang napapansin ang anino ng isang dambuhalang nilalang sa gilid ng kanyang maisan tuwing sasapit ang dilim. At isang gabi, nagising siya sa isang napakalakas na kalabog sa kanyang kamalig. Napasugod siya, bitbit ang kanyang lumang itak, at sa kanyang harapan, sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang napakalaking nilalang na may mahahabang binti at makapal na balbon sa katawan. Isang kapre, at sa halip na takot ang maramdaman, nagulat siya sa kakaibang pakiramdam ng pamilyaridad. Parang kilala niya ang kapreng ito, at mas lalo siyang nagulat nang biglang magsalita ang nilalang. Anak ng iyong ama, dumating na ang panahon, hindi kita hahayaang pabagsakin nila. Napatigil si Mang Ruben, pakiramdam niya'y natuyo ang kanyang lalamunan habang nakatitig sa dambuhalang nilalang sa harapan niya. Ang kapre ay may pulang matang kumikislap sa dilim, isang makapal na balbas, at katawan na mas malaki pa sa pinakamalaking kalabaw sa kanyang lupain. Ngunit sa kabila ng nakakatakot nitong anyo, may kung anong pamilyar sa nilalang na ito, isang damdaming hindi niya maipaliwanag. Sino ka? Mahina niyang tanong, nanginginig pa ang kamay sa pagkakahawak sa kanyang itak.
Ang kapre ay dahan-daang lumapit at kahit malaki ito, hindi man lang nito nagalaw ang lupa sa kanyang paghakbang, tila isang ani nung dumudulas sa dilim, yumuko ito ng bahagya upang mapantayan ang kanyang tingin. Ako si Dalmatio, matagal kitang pinagmasdan, Ruben, hindi mo ba ako natatandaan? Kumunat ang noo ni Mang Ruben, hindi niya matandaan ang pangalang iyon, ngunit may kung anong kirot sa kanyang dibdib na nag-udyok sa kanyang alalahanin ng nakaraan. Dalmatio, inulit niya, unti-unting isinasaliksik ang malalim na hukay ng kanyang alaala. At bigla, parang kidlat na tumama sa kanyang isipan, bumalik ang isang matagal ng nakatagong memorya. Nooy bata pa siya, isang batang Mang Ruben ang tumatakbo sa malawak na maisan, habol ng kanyang mga kalaro, noon ay sagana ang kanilang ani, at sa gitna ng kanilang lupain, may isang malaking punong balete, lagi siyang pumupunta roon upang maglaro at magpahinga kapag pagod na siya sa pakikipaghabulan. Ngunit hindi siya nag-iisa sa punong yon, isang malaking nilalang ang nakaupo sa ilalim nito, humihit-hit ng tabako, ang nilalang na iyon ang kanyang lihim na kaibigan. Ruben, gusto mo ng prutas? Tanong ng tinig na malalim at mabagal, mula sa isang sako, inilabas nito ang isang bungang kahoy na hindi pa niya nakikita. Wala pong ganyan sa bayan namin, masayang sigaw ni Ruben habang kinagat ang matamis na laman ng prutas. Marami pang hindi mo nakikita, bata, pero tandaan mo ito, dahan-daang iniabot ng nilalang ang isang maliit na piraso ng kahoy, tila isang anting-anting, kapag dumating ang araw na nasa panganib ang inyong hasyenda, tawagin mo lang ako, hindi kita pababayaan. Akala niya noon ay bahagi lamang ng kanyang malikat na imahinasyon ang alaala ng higanteng nilalang, ngunit ngayon, narito ito, totoo at buhay sa harapan niya. Ikaw pala yung kaibigan ko noon, mahina niyang osal. Ngumiti ang kapre, kita ang malalaking ngipin nito, at hindi kita iniwan, Ruben, pero ngayon, kailangan mo ako higit kailanman. Naalala ni Mang Ruben ang sunod-sunod na malas na damapo sa kanyang hasyenda, ang peste sa pananim, ang pagkasira ng kanyang ani, ang pananakot ng ibang hasyendero, lahat ito ay tila sinusubok ang kanyang pasensya at kakayahan bilang isang magsasaka. Dalmatio, ano ang alam mo sa mga nangyayari sa aking maisan? Seryosong tanong niya. Ang kapre ay dahan-daang lumingon sa malalayong bahagi ng hasyenda, kung saan ang kadiliman ng kagubatan ay nagkukubli ng isang bagay na hindi pa alam ni Ruben. May isang nilalang na gustong angkinin ang lupa mo, isang mas matandang puwersa, mas tuso, at mas mapanirek kaysa sa akin, hindi ito basta peste lang, may sumisira sa mga pananim mo hindi dahil sa gutom, kundi dahil gusto nilang mawalan ka ng pag-asa at iwan ang lupain na ito. Napalunok si Mang Ruben, sino sila, mga nilalang ng lupa at dilim, ang mga engkantong inalis ng iyong ninuno sa lupain ito noon, bumabalik sila upang bawiin ang Hacienda Ramirez. Nanindig ang balahibo ni Mang Ruben, noon pa man, may mga kwento ng kumakalat tungkol sa lumang kasunduan ng kanyang pamilya at ng mga nilalang ng kagubatan, pero sa paglipas ng panahon, hindi na ito binigyang pansin ng mga bagong henerasyon. At ngayon, tila naniningil na ang mga nilalang na matagal nang itinaboy. Kaya mo ba akong tulungan, Dalmatio? Seryosong tanong ni Mang Ruben. Ngumiti ang kapre at muling humitit ng kanyang tabako. Siyempre, Ruben, matagal na kitang inaabangan, handa ka na bang ipaglaban ang lupain mo? Sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, may umusbong na pag-asa sa puso ni Mang Ruben. Oo, gagawin ko ang lahat para protektahan ang lupain na ito. At sa gabing iyon, isang kasunduan ang nabuo, ang isang haciendero at ang isang kapre, magkasamang lalaban sa mga nilalang ng kadiliman. Matapos ang pag-uusap ni Mang Ruben at Dalmatio, hindi na nakatulog ang magsasaka. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa sa laban na ito, ngunit sa kabila ng kanyang bagong pag-asa, alam niyang hindi magiging madali ang susunod na mga araw. Kinabukasan, maagang nagpunta si Mang Ruben sa maisan upang suriin ang kanyang pananim, napansin niyang tila mas lalong lumala ang pinsalang dulot ng peste, maraming tangkay ng mais ang parang kinagat o niluray ng hindi pangkaraniwang nilalang, ang ilan ay tila binunot mismo sa lupa, at ang iba naman ay nakatupi ng hindi natural. Dumating si Ka Luis, ang kanyang pinakamatandang katiwala, hindi na rin ito mapakali.
Ginoo, hindi ito pangkaraniwang peste, may kung anong nilalang ang gumagawa nito, bulalas ni Ka Luis habang tinuturo ang isang hanay ng mga mais na tila parang di nagana ng isang napakabigat na bagay. Tumango si Mang Ruben, alam ko, Ka Luis, at may ideya na ako kung sino ang may kagagawan. Ang mga engkanto ng lupa, hindi ba, bulong ni Ka Luis, takot na takot ang boses. Nagtaas ng tingin si Mang Ruben, paano mo nalaman? Napatingin ng matanda sa paligid, saka lumapit kay Mang Ruben upang bumulong. Noong bata pa ako, naririnig ko na ang mga kwento tungkol sa mga espiritong gustong bawiin ang lupaing ito. Hindi nila matanggap na itinaboy sila ng iyong mga ninuno. Noon, may kasunduan sa pagitan ng inyong pamilya at ng mga nilalang sa kagubatan. Ngunit nasira ito nang magsimulang gawing taniman ng mais ang dating kagubatan. Hindi nila ito nalimutan, Ginoo. Lalong tumindi ang kaba sa dibdib ni Mang Ruben, kung totoo ang sinabi ni Ka Luis, hindi lang pala ito simpleng sumpa sa kanyang pananim, may matandang galit na bumabalik upang siya ay pabagsakin. Kung ganoon, hindi tayo maaaring maghintay na lang, kailangan nating kumilos, matigas niyang sabi. Nang sumapit ang hapon, nagpunta si Mang Ruben sa gilid ng kanyang lupain, sa ilalim ng lumang puno ng balete kung saan siya unang hinarap ni Dalmacio. Doon, muling nagpakita ang higanteng kapre, nakaupo sa sanga ng puno habang humihit-hit ng kanyang tabako. Ruben, nakikita ko sa iyong mga mata na alam mo na ang totoo, sabi ni Dalmacio habang bumuga ng usok. Oo, alam kong bumabalik ang mga nilalang na itinaboy ng aking mga ninuno, pero paano ko sila lalabanan? Tanong ni Mang Ruben. Dahan daw ang bumaba mula sa puno si Dalmacio, at nang tumapak ito sa lupa, bahagyang yumanig ang paligid. Hindi ka nila direktang sasalakayin, Ruben, hindi sila tulad ng akin na may pisikal na anyo, mas tuso sila, sisirain nila ang iyong lupain, kukunin ang iyong mga tauhan, at paiinugin ang takot sa iyong puso upang ikaw mismo ang sumuko. Napalunok si Mang Ruben, kung ganoon, paano kita matutulungan, paano natin mapipigilan ang mga engkanto? Tumitig ng malalim si Dalmacio kay Mang Ruben. Una, kailangan mong ipakita sa kanila na hindi ka basta-basta magpapatalo. Gamitin mo ang lakas ng iyong dugo, ang dugong nagmula sa iyong ninuno, upang ipaalam sa kanila na ikaw ang tunay na may-ari ng lupain na ito. At paano ko gagawin yon? Ngumiti ang kapre, sa pamamagitan ng pag-aalay. Kinagabihan, tinipon ni Mang Ruben ang kanyang mga tauhan at ipinaliwanag ang kanilang gagawin. Hindi niya sinabi ang buong katotohanan dahil alam niyang lalo lang silang matatakot, ngunit ipinaliwanag niya na kailangan nilang magsagawa ng isang tradisyonal na ritual upang ipakita ang kanilang debosyon sa lupa. Sa gitna ng maisan, sa ilalim ng maliwanag na buwan, nagsindi sila ng isang bonfire. Dinala ni Ka Luis ang isang mangkok na may lamang dugo ng manok na kanilang inalay sa lupa habang bumibigkas ng dasal. Ngunit habang isinasagawa nila ang ritual, biglang lumakas ang hangin, nagliyab ang apoy na parang hinay pa ng isang malakas na puwersa. Ang mga punong nakapaligid sa kanila ay nagsimulang yumugyog nang wala namang hangin. Nang bumaling si Mang Ruben kay Dalmacio, nakita niyang nakatayo ito, nakatitig sa dilim ng kagubatan. Nararamdaman mo ba sila? Tanong niya, dahan-daang tumango ang kapre, oo, at hindi sila natutuwa sa ginawa natin. Biglang nagdilim ang paligid, ang tunog ng kuliglig ay naputol, at kasabay nito, narinig nila ang isang bulong na parang nagmumula sa lahat ng direksyon. Hindi sayo ang lupaing ito, ibalik mo sa amin. Ang tinig ay malamig at mapanindak, tila nagmumula sa ilalim ng lupa mismo. Lalong hinigpitan ni Mang Ruben ang hawak sa kanyang itak, hindi siya natatakot, hindi siya uurong. Ito ang lupain ng aking pamilya, hindi ko ito ibibigay sa inyo, sigaw niya. Sa isang iglap, isang malakas na bugso ng hangin ang pumatay sa apoy ng bonfire, at sa loob ng kadiliman, nagsimulang lumitaw ang mga anino. Mga anino na may anyong tao, ngunit mahaba ang kanilang mga kamay at walang mga mata. Ang mga engkanto ng lupa ay dumating na, mabilis na umatras si Mang Ruben at ang kanyang mga tauhan nang makita nilang nagpakita ang mga nilalang sa dilim. Ang mga anino ay tila may sariling buhay, gumagalaw ng hindi sumusunod sa liwanag ng buwan, lumulutang sa hangin, at tila kumikislap-kislap bago muling nagiging solidong anyo. Si Dalmacio, ang higanteng kapre, ay hindi natinag, nakatayo ito sa harapan ni Mang Ruben, parang isang matibay na pader sa pagitan ng tao at ng mga engkanto ng lupa.
Ano ang gusto ninyong gawin, mga anak ng kadiliman? Tanong ng kapre sa malalim na tinig. Sa halip na sumagot, ang mga anino ay nagsimulang gumapang pababa sa lupa, lumalapit sa mga pananim ng mais, nang hawakan ng isang anino ang isang tangkay ng mais, agad itong nalanta at bumagsak, na para bang sinipsip ang buhay nito. Ayaw nilang makipag-usap, sabi ni Dalmatio, handa silang gawin ang lahat upang maangkin ang lupaing ito. Hindi ako papayag, matigas na sagot ni Mang Ruben, ano ang dapat kong gawin? Napatingin ng kapre sa kanya, kailangan mong ipaalam sa kanila na hindi ka natatakot, ang mga nilalang na ito ay nabubuhay sa takot at panghihina ng loob, kung ipapakita mong handa kang lumaban, mag-aalangan sila. Lumunok si Mang Ruben, at kung hindi sila umurong? Ngumiti si Dalmatio, bumaling sa mga anino at humitit ng kanyang tabako, doon na ako papasok. Biglang sumugod ang isa sa mga anino, dumiretso kay Mang Ruben, napatalon siya sa gulat, ngunit agad niyang hinugot ang kanyang itak at hinito ito, sa kanyang gulat, hindi ito tumago sa laman kundi parang tumama sa usok, dumaan lamang ang kanyang itak sa katawan ng anino at wala itong naging epekto. Ang anino ay sumanib sa lupa, gumapang papalapit sa kanya na parang usok na nag-aanyong ahas. Ginoo, tumakbo na tayo, sigaw ni Ka Luis, takot na takot. Ngunit bago pa makagalaw si Mang Ruben, isang malakas na hampas ang tumama sa lupa, si Dalmatio ang bumagsak ng kanyang kamao sa mismong dinadaanan ng anino, at agad itong umatras, umuungol ng isang matinis na tunog. Hindi mo sila matatalo gamit ang iyong itak, paliwanag ng kapre, kailangan mo ng sandata na makakasugat sa mga nilalang na tulad nila. Ano ang kailangan ko? Tanong ni Mang Ruben, muli siyang tiningnan ng kapre, ang anteng-anteng ng iyong pamilya. Napasinghap si Mang Ruben, paano mo nalaman ang tungkol doon? Dahil matagal na akong tagapagtanggol ng iyong lahi, sagot ni Dalmatio, ang iyong lolo ay may anting-anting na may kakayahang lumaban sa mga engkanto ng lupa, ngunit itinago ito ng iyong ama, dahil hindi siya naniwala sa mga kwento ng matatanda. Napalunok si Mang Ruben, naalala niya ang mga lumang kwento ng kanyang ama, noong bata pa siya, madalas niyang marinig ang tungkol sa isang lumang medalya na ibinigay ng isang matandang ermitanyo sa kanyang lolo, sinasabi nitong may kapangyarihan iyon laban sa masasamang nilalang, ngunit itinago iyon ng kanyang ama sa paniniwalang isa lamang itong pamahiin. Alam mo ba kung nasaan ang anting-anting? Tanong ni Dalmatio. Tahimik na tumango si Mang Ruben, nasa lumang bowl sa lumang bahay ng aking ama. Kung ganoon, dapat mo itong kunin bago mahuli ang lahat, sabi ng kapre, dahil hindi sila titigil hanggat hindi nila nababawi ang lupaing ito. Tumingin si Mang Ruben sa kanyang mga tauhan, kitang-kita niya ang takot sa kanilang mga mata, alam niyang hindi na niya kayang ipagwalang bahala ang mga nangyayari, kung hindi siya kikilos, mawawala ang lahat ng pinaghirapan niya. Huminga siya ng malalim at tumango kay Dalmatio, sasamahan mo ba ako? Ngumiti ang kapre, hanggat kailangan mo ako, hindi kita iiwan. Sa harap nila, ang mga anino ay patuloy na nag-aabang, hindi na nila inatake si Mang Ruben, tila naghihintay sila ng susunod niyang gagawin. At sa gabing iyon, nagpasya si Mang Ruben, babalik siya sa lumang bahay ng kanyang ama. At kukunin niya ang anting-anting na magpapalaya sa kanyang lupain. Sa ilalim ng maulap na langit, mabilis na naglakad si Mang Ruben papunta sa lumang bahay ng kanyang ama, kasama niya si Dalmatio, na kahit malaki ang katawan ay kayang lumakad ng tahimik sa madilim na kakahuyan, ang bahay ay nasa pinakadulong bahagi ng kanyang lupain, malayo sa ibang mga hasyenda, at matagal nang hindi natitirhan. Habang naglalakad, naramdaman ni Mang Ruben ang bigat ng kanyang desisyon, matagal na niyang kinalimutan ang mga kwento tungkol sa anteng-anteng ng kanyang pamilya, noon, inisip niyang mga lumang pamahiin lang ang lahat, pero ngayon, sa harap ng mga nilalang na sumisira sa kanyang mga pananim, alam niyang wala na siyang ibang pagpipilian. Ruben, tawag ni Dalmatio, nararamdaman ko sila. Napalingon siya sa kapre, sila, ang mga anino, tumango ang higanti, hindi lang sila, may mas malakas pang presensya na nagmamasid sa atin. Napakuyom ng kamao si Mang Ruben, kung ganoon, tama ang kanyang hinala, hindi basta-basta ang mga nilalang na gumagala sa kanyang lupain. Maya-maya pa'y nakarating sila sa harapan ng lumang bahay, bagamat may kalumaan na ito, matibay pa rin ang pagkakatayo, ang kahoy ay tila hindi gaanong nilaspag ng panahon, pero ang paligid nito ay balot ng makapal na damo at ligaw na halaman.
Bukas pa kaya ang pinto? Tanong ni Mang Ruben. Malalaman natin, sagot ni Dalmacio habang marahang itinulak ang pintuan. Sa isang iglap, bumukas ito na para bang hinihintay ang kanilang pagdating. Nagpalitan ng tingin ang dalawa bago pumasok. Sa loob, naamoy ni Mang Ruben ang lumang kahoy at alikabok. Ang mga lumang kasangkapan ay naroon pa rin, pero puno ng sapot at dumi. Sa kabila ng dilim, may kakaibang pakiramdam sa loob ng bahay, parang may matang nakamasid sa kanila. Nandito pa ba ang ball? Tanong ni Dalmacio. Nasa ilalim ng hagdan, sagot ni Mang Ruben habang nagmamadaling lumapit sa isang sulok ng bahay. Lumuhod siya at sinimulang alisin ang mga lumang tabla na itinakip sa sahig. Ilang saglit pa, tumambad sa kanila ang isang lumang ball na yari sa matibay na kahoy at may nakaukit na mga kakaibang simbolo sa takip nito. Napalunok si Mang Ruben. Sa unang tingin pa lang, alam niyang hindi ito isang ordinaryong ball. Dahan-dahan niyang binuksan ang takip, isang malamig na hangin ang lumabas mula sa loob, at biglang lumamig ang paligid. Sa loob ng ball, naroon ang isang lumang tela na binalot ng maayos. Kinakabahang kinuha ito ni Mang Ruben at marahang binuksan. Sa loob ng tela, isang lumang medalya ang lumantad, ginintuan, may mga ukit ng sinaunang baybayin, at may hugis ng isang araw na may mga sinag na tila sumasayaw. Nang hawakan niya ito, biglang gumalaw ang hangin sa paligid, naramdaman niyang may mainit na enerhiyang dumaloy sa kanyang katawan, at sa isang iglap, isang malakas na alingaw-ngaw ang umalingaw-ngaw sa buong bahay. Mga Salazar, kayo'y bumalik na naman, nalaglag ni Mang Ruben ang medalya sa sobrang gulat. Sa harapan nila, isang malabong anyo ang lumitaw sa hangin, isang nilalang na may mahabang buhok, nakakakilabot na mata, at nakasuot ng lumang kasuotan na parang nagmula pa sa panahon ng mga Kastila. "Sino ka?" sigaw ni Mang Ruben, pilit nilalabanan ng takot. "Ako ang tagabantay ng kapangyarihan ng inyong pamilya," sagot ng nilalang, "at hindi ko basta-basta ibibigay sa iyo ang anting-anting, kailangang patunayan mong karapat-dapat ka." Nakita ni Mang Ruben kung paano lumapit si Dalmacio, handang ipagtanggol siya. "Dalmacio, huwag," sabi ni Mang Ruben, "kung ito ang tagabantay ng anting-anting, kailangan kong patunayan ng sarili ko." Tumawa ang nilalang, "Matapang ka, katulad ng iyong lolo, pero sapat ba ang tapang mo upang pagharian ng kapangyarihan?" Sa isang iglap, biglang nagbago ang paligid, ang lumang bahay ay nawala, at si Mang Ruben ay napadpad sa isang malawak na parang. Sa harapan niya, may nakatayong tatlong nilalang, isang matanda na may hawak na tungkod, isang mandirigmang may hawak na sibat, at isang aninong walang malinaw na anyo. "Isa lang sa amin ang totoo," sabi ng matanda, "kung sino ang pipiliin mo, siya ang magiging susi upang makuha mo ang tunay na kapangyarihan ng anteng-anteng." Nanlaki ang mata ni Mang Ruben, isang pagsubok, at alam niyang isang maling desisyon lang, maaaring mawala sa kanya ang pagkakataon niyang ipagtanggol ang kanyang lupain. Napatingin siya kay Dalmacio, na ngayon ay tila hindi rin makagalaw. Mag-isa niyang kailangan gawin ito, huminga siya ng malalim at tumingin sa tatlong nilalang sa harapan niya. "Sino ang dapat kong piliin?" Tumitig si Mang Ruben sa tatlong nilalang sa harapan niya, ang matandang may hawak na tungkod, ang mandirigmang may hawak na sibat, at ang aninong walang malinaw na anyo. Sa kabila ng kanyang taba, alam niyang kailangan niyang pag-isipang mabuti ang kanyang pagpili. "Isa lang sa amin ang totoo," ulit ng matanda, "piliin mo ng wasto, o mawawala sa iyo ang pagkakataon." Napalunok si Mang Ruben, pakiramdam niya ay pinagmamadali siya ng sitwasyon, ngunit pilit niyang pinakalma ang sarili. Kung may isang bagay siyang natutunan sa pagiging magsasaka, ito ay ang tiyaga at tamang pagtanaw sa paligid bago gumawa ng hakbang. Pinagmasdan niyang mabuti ang tatlong nilalang, ang matandang may tungkod ay mukhang marunong at marangal, ngunit may kung anong nakatagong pangamba sa kanyang mga mata. Ang mandirigma ay matipuno, matikas ang tindig, at tila may dalang tapang na handang ipaglaban ang kanyang paniniwala. Samantalang ang anino ay nanatiling hindi gumagalaw, walang mukha, walang emosyon, isang misteryo. "Kung pipili ako, ano ang mangyayari sa iba?" tanong niya. Ngumiti ang matanda, "Sila ay maglalaho, ang tama mong pagpili ay magbubukas ng susi patungo sa kapangyarihan ng inyong pamilya, ngunit kung mali ang iyong piliin, ikaw mismo ang mawawala sa mundong ito." Napalunok si Mang Ruben, alam niyang ito ang kanyang pagsubok. Huminga siya ng malalim at pinag-aralan ang kanyang nararamdaman.
Mabilis niyang inalis sa kanyang isip ang anino, walang emosyon, walang damdamin, hindi maaaring isang tunay na tagapag-ingat ng anting-anting. Ngunit sa pagitan ng matanda at ng mandirigma, sino ang dapat niyang piliin? Ang matanda ay may karunungan, ngunit ang mandirigma ay may tapang. Biglang sumagi sa isip niya ang kanyang ama, hindi lang tapang ang kailangan upang maprotektahan ang lupa, kundi talino at tamang pagdedesisyon. Ang pipiliin ko ay, ang matanda, wika niya, biglang lumakas ang hangin. Ang anino ay agad na naglaho na parang usok, ang mandirigma ay dahan-daang lumubog sa lupa, at sa isang iglap, nawala rin ito. Ngumiti ang matanda, mabuti ang iyong puso, Ruben, hindi lang tapang ang kailangan upang ipagtanggol ang iyong lupa, kundi karunungan, ang matalinong magsasaka ay hindi lamang lumalaban, kundi naiintindihan kung kailan dapat kumilos at kung kailan dapat maghintay. Dahan-dahan, lumapit ang matanda kay Mang Ruben at iniabot ang kanyang tungkod. Nang mahawakan niya ito, biglang nagbago ang paligid. Sa isang iglap, bumalik siya sa loob ng lumang bahay, naroon si Dalmacio, nakatitig sa kanya. Anong nangyari? Tanong ng kapre, naramdaman ni Mang Ruben ang bigat ng tungkod sa kanyang kamay, ngunit sa halip na isang lumang kahoy, isa na itong gininto ang sibat na may ukit ng mga sinaunang baybayin. Nakumpleto ko ang pagsubok, sagot niya, at ngayon, oras na para gamitin ang lakas na ito upang ipagtanggol ang aking lupain. Sa labas ng bahay, naramdaman niyang kumilos ang hangin, at sa malayo, isang aninong may pulang mata ang nagmamasid. Nakangiti ito, nagising mo na ang kapangyarihan, Mang Ruben, bulong ng nilalang, ngunit ang kapangyarihan ay laging may kapalit. Sa loob ng lumang bahay, mahigpit na hawak ni Mang Ruben ang gininto ang sibat na kanyang natanggap mula sa pagsubok, pakiramdam niya ay may dumadaloy na kakaibang enerhiya sa kanyang katawan, isang mainit, matibay, at misteryosong puwersa na tila bumabangon mula sa kanyang sariling dugo. Ruben, basag ni Dalmacio sa kanyang malalim na pag-iisip, may nararamdaman akong masamang presensya sa paligid. Napatingin si Mang Ruben sa kanyang kapre na ngayon nakatingala sa itaas, ang malalaking butas ng ilong ay humihinga ng malalim, tila inaamoy ang hangin. Sila ba ulit? Tanong ni Mang Ruben. Oo, sagot ni Dalmacio, ngunit hindi na sila kasing ingat tulad ng dati, ramdam nilang may bago kang kapangyarihan. Sa labas ng bahay, lumakas ang pag-ihip ng hangin, sa malayo, sa kadiliman ng kakahuyan, namataan ni Mang Ruben ang pulang matang nagmamasid sa kanila. Ang anino, bulong niya, ang mga anino na dati nagtatago ay ngayon hayagang nagpakita sa paligid ng bahay, hindi ito ordinaryong engkanto o lamang lupa, sila'y mga nilalang na may kakayahang dumaan sa mga pader, lumusot sa anino, at pumislang ng hindi napapansin. Ikaw ang huling Salazar, isang tinig ang umalingaw-ngaw mula sa kawalan, at ngayon, ikaw ang sagabal sa aming layunin. Naramdaman ni Mang Ruben ang mabigat na presensya sa paligid, hindi na siya nagdalawang isip, itinaas niya ang kanyang gininto ang sibat at itinarak ito sa sahig. Sa isang iglap, isang malakas na liwanag ang kumalat mula sa kanyang katawan, nilamon ng dilim, at nagpatalbog sa mga anino, napasigaw ang mga ito, nagkandabali ang kanilang anyo, at tila nasusunog sa liwanag na iyon. Wala na kayong puwang sa lupaing ito, sigaw niya. Si Dalmacio ay lumundag mula sa kanyang pwesto, gamit ang kanyang higanteng kamay upang sapakin ang isang nilalang na bumangga sa puno, sumabog ito sa hangin na parang alikabok. Isa-isa ang mga anino ay umatras, sa huli, tanging ang pulang matang nakamasid sa malayo ang natira. Hindi pa tayo tapos, Ruben Salazar, bulong nito bago ito tuluyang naglaho sa dilim. Nang mawala ang mga anino, huminga ng malalim si Mang Ruben. Ano ang susunod nating gagawin? Tanong ni Dalmacio. Hindi na tayo pwedeng maghintay, sagot ni Mang Ruben, kung aatakihin nila tayo, hindi ako papayag na nasa depensa lang tayo. Nagpalitan sila ng tingin, alam nilang ito ay simula pa lamang ng isang mas matinding laban. Oras na para malaman kung sino ang nasa likod ng mga aninong ito, bulong ni Mang Ruben habang mahigpit na hinawakan ang kanyang sibat, at oras na para ipakita sa kanila na ang dugong Salazar ay hindi kailanman natatakot. Sa kabila ng mga ulap na bumalat sa langit, isang bagong apoy ang nagliyab sa puso ng magsasakang hasyendero.
Matapos ang gabing puno ng laban, alam ni Mang Ruben na hindi na siya maaaring manatiling nakapirme sa kanyang hasyenda. Ang mga aninong umatake sa kanya ay patunay na may mas malaking banta na paparating. Habang umaga pa, nagpasya siyang puntahan ng matandang si Cailio, isang albularyo sa kabilang baryo. Matagal na itong kilala sa pagbibigay ng payo at panggagamot sa mga nilalang na hindi basta-basta nalalaman ng karaniwang tao. Pagdating niya sa kubo ng albularyo, nadatnan niyang nakaupo ito sa isang bangkong kawayan, may hawak na palaspas at nakatingin sa kawalan. "Matagal na kitang hinihintay, Ruben," mahinahong sabi ni Cailio. Naguluhan si Mang Ruben, "Paano mo nalaman na darating ako?" "Ang lupa mismo ang nagsabi sa akin," sagot ng matanda, "at ang dugo ng iyong lahi ay matagal nang isinumpa ng mga anino." Naupo si Mang Ruben sa harapan ng albularyo. "Sino sila? Bakit nila ako gustong patayin?" Huminga ng malalim si Cailio bago nagsimula sa kanyang kwento. "Noong unang panahon, ang mga ninuno mo, ang mga Salazar, ay hindi lamang ordinaryong magsasaka, sila ay mga bantay ng gintong sibat, isang sandatang ipinagkaloob ng diwata ng lupa upang protektahan ang mga taong bayan mula sa masasamang nilalang. Ngunit may isang pangkat ng mga makapangyarihang nilalang na nais kunin ng sibat, hindi sila mga engkanto o aswang, sila ay mga nilalang ng anino, pinamumunuan ng isang matandang general na minsang naging tao. Ang general ng anino, naramdaman ni Mang Ruben ang malamig na hangin na dumaan sa kanila, at siya rin ang namumuno sa mga aninong umatake sa akin. Tumango si Cailio, matagal nang patay ang general na iyon, ngunit ang kanyang espiritu ay nananatili, naghahanap ng pagkakataong kunin ang sibat upang magdulot ng lagim sa buong bayan. Habang nag-uusap sila, biglang lumamig ang paligid, napansin ni Mang Ruben na unti-unting nagdidilim ang langit kahit pakatanghali ang tapat. Nang lumingon siya sa labas ng kubo, nakita niya ang isang pamilyar na anino sa di kalayuan, ang may pulang mata. Sa isang iglap, nagsimulang gumalaw ang mga anino sa paligid, dahan-daang bumubuo ng isang hukbo. Narito na sila, bulong ni Cailio, at mukhang hindi na sila aalis ng walang laban. Hinigpitan ni Mang Ruben ang hawak sa kanyang gintong sibat. "Kung ganun, hindi rin ako aalis nang hindi ko sila pinapaliit sa alikabok." Ang digmaan laban sa hukbong anino ay magsisimula na. Ang hangin sa paligid ay tila bumigat, ang mga anino na nagsimulang magsama-sama sa tabi ng kubo ni Cailio ay naglalakbay sa hangin na parang alon ng dilim, gumagalaw at nagtatago sa bawat sulok, walang kalaban-laban ang mga nilalang ng anino sa dilim na pumasok sa kanilang mundong hindi nakikita ng lahat. Si Mang Ruben ay nakatayo sa harapan ng albularyo, hawak ang gintong sibat ng matatag, ang mga mata ni Cailio ay matalim at puno ng kabuntot na kalungkutan, tanda ng mga pagsubok na kanyang hinarap. "Ruben, ang tanging paraan para labanan sila ay hindi lamang sa lakas ng iyong sibat," sabi ng albularyo, "kailangan mong makita ang kanilang pinagmulan at mahawakan ang kanilang pinakapuso." Napaisip si Mang Ruben, hindi siya marunong gumamit ng mga anting-anting o mga ritual ng mga albularyo, ngunit alam niyang kailangan niyang labanan ang hukbong ito ng anino. Naglakad siya patungo sa pintuan ng kubo, tumingin sa paligid, at nakita ang mga anyo ng anino na nagsisilibot sa kanilang paligid, nakatago sa mga puno at sa likod ng mga batuhan. Nang una, tila wala siyang magawa kundi maghintay, ngunit hindi siya matatakot, kanyang inisip ang mga araw ng pagnanasa, ang mga gabing ang lupa at langit ay magkasama sa bawat patak ng pawis at dugo ng kanyang mga ninuno. "Ano ang kailangan ko pang malaman?" tanong ni Mang Ruben sa matanda. "Pumili ka ng iyong laban," sagot ni Cailio, "wala silang kaluluwa, ang hukbo ng anino ay sumasalamin sa iyong pinakamatinding takot, hindi sila mga nilalang, kundi iyong mga nakaraan mo, iyong mga pagkatalo at takot." Hindi na nakapag-aantay pa si Mang Ruben, habang ang mga anino ay unti-unting bumangon mula sa kadiliman, humakbang siya patungo sa pinakamalapit na anino at tinutok ang gintong sibat, agad niyang tinangkang itarak ito sa nilalang, ngunit ang anino ay mabilis na dumaan sa pagitan ng kanyang mga kamay, hindi nahahawakan. "Hindi mo kami matatalo sa lakas," sigaw ng isang anino mula sa dilim, "kami ay bahagi ng iyong nakaraan, bahagi ng iyong mga pagkatalo."
Nagpatuloy ang laban, ang mga anino ay tila walang katapusan, bawat galaw ni Mang Ruben ay binabali, at bawat hakbang ng kanyang sibat ay nadudurog ng dilim sa paligid, ngunit hindi siya nagpatinag, ang sibat na hawak niya ay nagbibigay ng liwanag sa dilim, at habang lumalaban siya, naaalala niyang may lakas siyang makukuha mula sa nakaraan ng kanyang lahi, mula sa mga Salazar. Ang pusong ito ay hindi para magtakot, bulong ni Ruben, at muli niyang inigpa ang sibat na para bang isang dag-aitab ng kidlat sa dilim. Sa isang iglap, ang ilan sa mga anino ay naglaho, natutunaw sa kanyang liwanag, ngunit ang malupit na presensya ng general ng anino ay nararamdaman pa rin. Biglang tumigil ang lahat ng galaw. Sa gitna ng labanan, isang bagong anino ang lumitaw. Ang nilalang na ito ay may anyo ng isang tao, ngunit ang katawan ay napapalibutan ng matinding kadiliman. Ang mga mata nito ay naglalabas ng pulang liwanag, at ang kanyang mga galaw ay napakabilis at matalim. Ikaw ang huling Salazar, sinabi ng general ng anino, sa wakas, natagpuan ko rin ang magiging susi sa aking pagbabalik. Naglakad ang general ng anino patungo kay Mang Ruben, at ang bawat hakbang nito ay nag-iiwan ng bakas ng pagyurak sa lupa. Si Ruben ay nakatayo, handa na lumaban sa pinakamalupit na laban ng kanyang buhay. Hindi ako sa inyo patitinag, matapang na sabi ni Mang Ruben, ang kanyang tinig ay naglalaman ng tapang na natutunan mula sa mga Salazar. Ang general ay ngumiti, at sa isang iglap, naglabas siya ng mga itim na palaso mula sa kanyang mga kamay, ang bawat palaso ay sumabog sa hangin, tinatamaan ang lahat ng mga aninong naroroon at nagiging parang mga guhit ng kadiliman sa kalangitan. Walang kaligtasan para sa iyo, Ruben Salazar, sigaw ng general. Ngunit ang gintong sibat ni Ruben ay kumikislap sa bawat pagtama sa mga palaso, isa-isa niyang tinatamaan ang mga palasong dumaan, binabali ang mga ito, at patuloy na itinatapon ng mga anino na naglilinya sa kanyang daan. Hindi siya titigil, hindi siya papayag na mangyari sa kanyang bayan ang sinapit ng kanyang mga ninuno. Ang labanan ay nagpatuloy, at ang mga anino ng general ay patuloy na dumadapo sa katawan ni Mang Ruben, ngunit siya ay hindi sumusuko, ang gintong sibat, kahit na napagod na, ay patuloy na kumikislap sa ilalim ng matinding dilim na ibinabato ng general ng anino, ang bawat patak ng pawis ni Ruben ay nagiging lakas, at ang mga huling sigaw ng mga anino ay nagsilbing gabay sa kanyang paghaharap sa pinakamalupit na pagsubok ng kanyang buhay. Hindi mo kami kayang talunin, Ruben, sigaw ng general, ang tinig niya ay parang isang alon ng kadiliman na gumugulong sa paligid, kami ay nakatanim na sa iyong mga takot, sa iyong mga pagkatalo, hanggang ang puso mo ay nabubuhay, kami magbabalik at maghihiganti. Habang ang general ay patuloy na nagmumula sa dilim, nagsimula si Mang Ruben na magnilay. Sa gitna ng kalikasan, sa likod ng kanyang pananakit at takot, naramdaman niya ang isang malalim na koneksyon sa lupa, sa mga ninuno niya, sa mga Salazar, ang sibat na hawak niya, ang simbolo ng kanyang lahi, ay hindi lamang isang armas, ito ay isang pangako sa mga tao ng kanyang bayan, isang pangako na siya ay magpapatuloy sa paglaban, at hindi siya titigil hanggang sa ang bayan ay maprotektahan. Ang gintong sibat ay naglabas ng liwanag na nagbigay luhang ginhawa sa mga mata ni Ruben, sa kanyang puso, naramdaman niya ang pagkakaugnay sa mga sinaunang saloobin ng kanyang mga ninuno, at sa bawat saloobin na ito, ang sibat ay nagbigay ng dagdag na lakas, ang kabayanihan ng kanyang lahi ay bumangon mula sa kadiliman. Ang liwanag ng aking mga ninuno ay hindi magtatago, bulong ni Ruben, at itinaas ang gintong sibat ng buong tapang, wala akong takot sa iyo, general ng anino. Ang sibat ay kumikislap, at isang malakas na alon ng enerhiya ang nagmula sa kanya, sumabog patungo sa dilim, ang lahat ng anino ay nagalusan, nawalan ng porma, at ang mga ito ay naglaho sa isang kaluskos ng hangin. Habang ang liwanag ng sibat ay patuloy na kumikislap, ang general ng anino ay nagsimula ng mawala ng anyo, ang kadilimang nakapalibot sa kanya ay unti-unting nawawala, at sa bawat hakbang na ginawa ni Ruben, ang kanyang kalaban ay napapalakas ang tinataboy sa dilim. Hindi na kita hahayaang magbalik, sigaw ni Ruben, at sa isang iglap, tinama ng gintong sibat ang general ng anino, isang malakas na pagsabog ng liwanag ang naganap, at ang general ng anino ay tuluyang napawi sa ere.
Pagkatapos ng matinding laban, ang mga natirang anino ay nagsimulang maglaho, walang bakas ng kanilang presensya ang nanatili, ang mundo ay nagsimulang magliwanag, at ang mga puno at kabundukan sa paligid ng hasyenda ni Ruben ay nagbabalik sa kanilang dating kalagayan, ang dilim na tumakip sa bayan ay naglaho, at muling bumulaga ang araw. Si Mang Ruben ay humihingal, puno ng sugat at pagod, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may ngiti sa kanyang mukha, hindi niya lang tinanggal ang panganib sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa buong bayan. Sa susunod na mga araw, nagsimula nang magbalik ang mga tao sa kanilang mga sakahan at buhay. Ang mga magsasaka, na dating nag-aalangan sa kanilang kaligtasan, ay muling nakapag-ani ng mga pananim ng walang takot. Ang mga hasyendero, na minsan ay nagmaliit kay Mang Ruben, ay nagsimula ring magpahalaga sa kanya. Hindi lang siya isang magsasaka, siya ay naging simbolo ng katapangan at pag-asa. Ang mga anino na nagdulot ng takot sa kanilang bayan ay hindi na muling babalik at ang gintong sibat ni Mang Ruben, ang simbolo ng kanilang lahi, ay nagsilbing liwanag sa pinakamadilim na oras ng kanilang buhay. Ito ang simula ng isang bagong panahon, wika ni Ruben sa kanyang sarili habang tinitingnan ang kanyang hasyenda at ang mga magsasaka na muling nagtutulungan. Hindi na kami matatakot, kami ay magsasaka, at ang lupa ay aming kaalyado. Si Mang Ruben ay naging isang alamat sa kanilang bayan, isang pangalan na itinuring na simbolo ng katapangan at laban sa dilim. Ang kanyang kwento ay isinaysay mula sa henerasyon hanggang henerasyon, at sa bawat tagpo ng mga anino, alam nila na may isang Salazar na magtatanggol sa kanila, ang alagang kapre ng mga magsasaka, isang magiting na hasyendero na hindi kailanman sumuko sa pagdepensa ng kanyang bayan. Wakas.